Pag-iisa. Sa tagal ko nang nag-iisa, palagay ko, isa akong maliit na tuldok sa isang napakalawak at napakadilim na espasyo. Isang espasyong ako lang ang nakakaalam. Isang espasyo na ako lang ang nakakakita. Wala akong kasama at wala akong makitang kahit sino. Miski liwanag, tila malayo pa sa hinagap. Pakiramdam ko, walang pagbabago. Ang tagal ko nang nasa ganoong posisyon. Lahat ng gagawin ko, walang resulta, walang halaga. Ang tagal ko ring nararamdaman ito, pero hindi ako sumuko. Hindi ako nagpatalo. Nilabanan ko ang lungkot na hatid ng dilim at pag-iisa dahil darating ang araw na darating rin ang liwanag. At hindi ako nagkamali. Dumating rin ang liwanag sa buhay ko. Dahan-dahan kong nararamdaman ang init na dala ng liwanag na iyon. Init na tila nagpapaalala na mahaba man ang kadiliman sa buhay ko, darating ang dahilan ng aking paglaban. Tila isa akong binhi na ipinunla sa lupa, mag-isa sa kadiliman at walang kasama. Pakiramdam ko'y walang pag-asa, pero nanatili ako doon at sumibol ring pusa. Gaya ng binhi, naniniwala ako na ang saya na dala ng buhay ay maaaring magsimula sa dilim. Mahalaga ang paniniwala, paglaban, at ang hindi pagsuko. Darating din ang liwanag, darating din ang araw ng pag-asa at pagsibol. Gaya ng binhi, hindi ako magpapatalo, hindi ako susuko. Darating din ang araw ng aking paglago. Ang simula, kasabay ng aking pagkawala sa malawak at madilim na espasyo, ay ang katotohanang marami ring punla ang lumago at sumibol sa paligid ko. May maliit na paglago, may malaki at malawak na paglago. May nakikita rin akong malayo na ang nararating ng kanilang sanga. May ibang halaman ang namumunga na. Madalas kong tanungin ang sarili, bakit ako ganito pa rin? Oo, nakalabas na ako sa dilim, nahanap ang pag-asa at patuloy na lumaban. Pero ilang ulit ko rin tinanong, bakit sila malayo na? Ngunit darating talaga ang panahon ng pagkalinga ng pinanggagalingan ng aking lakas. Ang siyang batis ng aking liwanag, lagi akong pinaaalalahanan na iba't iba ang paglago ng bawat isa. Puno at punla. Bago maging isang mataas at matibay na halaman, kailangan itong magsimula sa pagiging punla. Maliit at tila walang espasyo sa mundo. Ganito tingnan ng ibang tao ang punla. Subalit, lahat ng malaki ay nagsisimula sa pagiging maliit. Halos lahat ng malalaking bagay ay nagsisimula sa mumunting simula. Nagsisimula ang isang mahabang nobela sa isang pangungusap o minsan parirala. Bago maging isang kanta, mayroon munang simpleng tunog at iilang nota. Ang mga sayaw naman ay ganoon rin. May ilang hakbang, lukso at ikot muna bago maging isang ganap at buong sayaw. Naniniwala ako na ang aking paglago ay tila isang proseso gaya ng sa puno. Nagsisimula ang isang mabungang puno sa pagiging isang punla lamang. Bago ito maging matayog na puno, kailangan itong pagdaanan ang pagiging isang punla. Kinalaunan, magkakaroon rin ng ugat ang punlang ito, patungo sa kailaliman ng lupa. Ang bawat pagkilos ng ugat, pababa, ay isang paraan upang maging matibay ang puno bago pa ito lumabas sa kanyang sariling kadiliman. Kailangan magkaroon ng matibay na kapit ang ugat at ang punla upang hindi ito basta-bastang babagsak sa panahon ng matinding bagyo. Minsan, nakakawala ng pag-asa dahil ang bahaging ito ay madalas na hindi nakikita.
Sa panahong pakiramdam ko ay walang nangyayari, lagit lagi mong isipin na kapag simula ka na, maliit man ang iyong nasimulan, ang mahalaga, alam mo ang malalim mong dahilan sa pag-iral. Sa tuwing kinukumpara ako ang aking sarili sa iba, babalikan ko muna ang aking sarili. Gaano na nga ba kalalim ang ugat ng aking paglago? Huwag magmadali. Nung bata pa ako, lagi akong sinasabihan ng lola ko, huwag kang magmadali. Huwag raw ako magmadali sa mga gawaing kailangang pagtutuunan ng oras, panahon at pag-iisip. Huwag kong madaliin ang paghuhugas ng plato, ang paglalakad, at ang pinakamahalaga, ang pagtanda. Maging masaya raw ako sa daloy ng buhay ko, hindi man perpekto, at least may paunti-unting mabuting pagbabago. Huwag kang magmadali. Araw-araw kong isinasa puso at isinasa isip ang bili na ito, lalo pa sa tuwing pakiramdam ko ang bagal na ng usad ng aking paglago. Sa tuwing nakakaramdam ako ng kalungkutan sa aking sitwasyon sa kasalukuyan, lagi kong binabalikan ang paalalang ito. Huwag kang magmadali. Dahil ang buhay ay hindi lang sa mismong destinasyon, kundi sa mismong paglalakbay. Naniniwala ako na mararating ko rin naman ang nais kong puntahan. Magiging wangis ko rin ang taong gusto kong maging. Darating rin lahat ng iyon sa tamang panahon. Mahalaga na matutunan kong maging mabuti habang naglalakbay ako sa mundong ito. Huwag kang magmadali. Dahil ang buhay ay hindi lamang tungkol sa saan. Tungkol rin ito sa paano at bakit. Na kailangang pahalagahan ko ang proseso. Kailangang pahalagahan ko ang bawat aral na natutuhan ko sa bawat yugto ng aking buhay. Lahat ng nangyayari sa aking buhay ay may kinalaman sa aking paglago, kaya kailangan kong pahalagahan ang bawat oras, minuto at segundo. Hindi na babalik ang lumipas na oras, kaya kailangang namnamin ko ang bawat sandali sa buhay ko. Nang mag-isa. Marami kang gagawin ng mag-isa. Ang pagkumbinsi sa sariling malakas ka, ang pagpaparamdam ng pagmamahal, kahit pa walang-wala ka na. Marami kang gagawin ng mag-isa. Ang paghikbi sa tabi ng kalsada, lalo pat walang payong at pumapasada, sa biyaheng tila walang pag-asa. Marami kang gagawin ng mag-isa. Ang paghanap ng sariling ikasasaya, ang paghinga sa gitna ng buhay na tila giyera na hindi na nahinto ng basta-basta. Marami ka pang gagawin ng mag-isa. Umangon ka, lumaban pagkatapos ng paghinga. Hindi mo kailangang maging tulad ng iba. Ang mundo ay tila isang malaking hardin na may pagkakaiba ang bawat bahagi nito. Subalit, sa kabila ng kanya-kanyang pagkakaiba, lahat ng halaman ay may kakaibang ganda. Lahat ng puno ay may kanya-kanyang pagkakakilanlan. Bawat paglago ng bawat isa ay may kaakibat na ganda. Bawat bahagi ng hardin na may iba't ibang katangian na siyang nagpipinta ng isang magandang tanawin. Bawat kulay ay tumutulong sa pagpapaganda ng buong tanawin. Ganito rin ang mundo. Bawat taong nasa ibabaw nito ay may kanya-kanyang halaga. Bawat isa ay may papel sa lipunan at may natatanging kakayahan. Sa mga panahong nanliliit ka sa sarili, tandaan mong gaya ng mga halaman sa hardin, may natatangi kang ganda. Hindi mo kailangang maging katulad ng iba. Ang katangian mo ay bahagi ng buong larawan ng isang magandang hardin, may kaya kang iambag na ganda. Hindi mo kailangang maging tulad ng iba.
Sa pananatili ko sa mundo, napakaraming ulan at unos na ang aking naranasan sa kabila ng lakas ng loob upang lumago at magpatuloy. Hindi ko maiwasang masaktan. Ilang beses na rin akong umiyak at nagnais tumigil na lang. Sa mga bagyong aking hinaharap, napansin kong may mga kasama ako sa hardin na natangay nito. Mga kasamang tila naglaho at wala ng marka ng pagbalik. Nasasaktan ako sa tuwing iniisip kong hindi ko na sila makikita kailanman. At yon ay dahil sa ulan. Sa mga araw ng tagtuyot at halos wala ng lupang makapitan, napagtanto kong hindi lahat ng kasama ay makatitiis sa init na dulot ng buhay. Nais ko man silang tulungan, ngunit isa lamang rin akong maliit na halaman na kumakapit sa lupa sa sariling lakas at paraan. Sa mga ulan at unos na naranasan ko, nagpapasalamat akong narito pa rin ako. Nasasaktan at nahihirapan man, patuloy pa rin na lumalaban. Pangarap. Napapansin ko na sa bawat paglago ng bawat aspeto ng buhay, laging may nagtatanong sa akin sa susunod na pangarap ko. Lagi akong napapahinto sa tuwing mag-iisip ng pinakamainam na sagot para sa tanong na ito. Pero napagtanto ko na marami pala akong pangarap. Masarap mangarap. Ang pagkakaroon ng pangarap ay paghinga. Kung walang pangarap, wala nang hinaharap. Wala nang susubukang abutin. Wala na ring sisikaping maabot. Masarap mangarap. Wala naman kasing pamantayan o batas kung hanggang saan lang dapat ang pangarap mo. Pwedeng magkaroon ng malaking pangarap. Pwedeng mangarap kahit pa ng mga imposibleng bagay. Lahat ng tao, mayaman man o mahirap, ay may kakayanan at oportunidad mangarap. Mangarap ka lang ng mangarap, huwag mong hayaang alisin nila sa iyo ang pagkakataong ito. Huwag mong limitahan ang sarili mo. Mangarap ka lang hanggang dulo. Bunga. Isang araw may nagtanong sa akin kung anong nga bang bunga dapat asahan mula sa akin. Sa paglipas ng panahon, napag-isip ako kung ano nga ba ang bunga na dapat kong iambag sa mundo. Napansin ko na ang mga kasama ko sa paligid ay may malalaking bunga, malalaking ambag para sa nakararami. May kaya silang ibigay na alam kong hindi ko kayang tumbasan. Ano nga ba ang kaya kong ibigay sa iba? Pakiramdam ko kasi wala naman akong espesyal na katangian. Wala naman akong ingranding bagay na kayang ipagmalaki. Sapat na sa akin ang magpatuloy sa buhay araw-araw. Isang araw, may mga maliliit na bulaklak na sumibol mula sa akin. Hindi ko naman inaasahang magkakaroon ng isang espesyal at katangi-tanging bagay na manggagaling sa akin. Pakiramdam ko na lang na wala akong kayang ibigay. Sa huli, meron rin pala akong kayang ibahaging bunga. Mayroon pala akong kayang ibahagi. Mayroon akong kayang ibigay sa iba. Hindi man kasing laki o kasing dami ng gaya sa iba, alam kong sa aking simpleng paraan, kaya kong mamunga at mamulaklak nang makapagbahagi ng saya. Naway mahanap mo ang katahimikan kahit nasa gitna ka na ng kaguluhan. Bagong yugto. Hindi pala madali ang pagbabago. Minsan, nakakalula ito. Akala ko kasi, kapag sinundan at inulit ko lang lahat ng prosesong pinagdaanan ko noon, magkakaroon pa rin ako ng bulaklak o ng bunga. Kaya lang, hihingi pala ang pagkakataon ng ibang paraan upang lumikha ng bagong bunga. Sa pagkakaroon ng bagong dahon o bagong sanga, kailangan kong magdagdag rin ng panibagong paraan upang lumakas. Kailangan kong humanap ng paraan. Kailangan kong matuto ng bago. Ang nakasanayan ko ay pang ilang araw lamang. Darating ang araw na ito'y magiging limitado.
Sa paglago at pagsibol ko pataas, kailangan kong mas laliman ang aking naabot ng aking mga ugat. Hindi sapat ang basta lamang nakapunla sa lupa. Kailangang mas mahigpit pa ang kapit ko dito upang mas lumago ako ng matibay at nang mas magampanan ko pa ang bagong papel sa buhay. Nakakatakot ang pagbabago, ngunit kailangan ito sa tuwing may panibagong yugto sa buhay ko. Alam mo, isa ka sa pinakamahalagang tao sa buhay mo o sa buhay na to. Pahalagahan mo ang buhay na bigay sa'yo. This is your pambansang Wamo, NJ Panagiton, saying, I love you. Kumusta? Sa tuwing tatanungin ako ng kumusta, hindi ko may iwasang matulala. Paano nga ba sasagutin ng tanong na sa tuwing maririnig ko, naalala kita? Pwede bang iwasan na lang? Lahat ng alaalang pwedeng balikan. Pwede bang iwan na lang? Lahat ng sakit sa nakaraan. Hindi ko kayang sumagot ng okay lang. O kaya naman, ganun pa rin. Dahil alam ko namang may kirot pa rin na kailangan kong paghilumin. Hindi naman masama kung hindi ka kumausap muna, magbigay ng oras sa iba. Hindi naman masama kung lumayo ka muna o tumahimik at mapag-isa. Hindi naman masama kung pipiliin mo muna ang sarili kaysa sa iba. Muli, hindi naman masama kung mas iingatan mo ang sariling kapayapaan. Mas mahal ko na ang sarili ko. Mas mahal ko na ang sarili ko. Aalagaan ko ito, itatrato ng tama. Hindi ko ito pagdadamutan, sa halip, mas lalo ko pa itong iingatan. Mas mahal ko na ang sarili ko. Hindi ko ito susukuan. Lagi ko itong aalagaan, mas lalo ko pa itong pahahalagahan. Hindi ko to iiwan. Mas mahal ko na ang sarili ko. Gagawin ko ito sa pamamagitan ng hindi pakikinig sa paninira ng iba. Ako ang mas nakakaalam kung paano ako mas magiging masaya. Mas mahal ko na ang sarili ko. Kontento ako sa ibinigay sa akin. Hindi ko rin ito ikukumpara sa mga taong nakikita sa gilid-gilid. Alam kong may espesyal rin sa akin. Muli, mas mahal ko na ang sarili ko dahil alam kong kapag natuto na akong mahalin ito, magkakaroon ako ng kakayahang magbigay ng pagmamahal sa iba. Yung klase ng pagmamahal na totoo at walang halong biro. Tuwing Sabado ng umaga, naalala kita, mahilig kang magtimpla ng kape sa tuwina, sabay nating pinapangarap pag-abot ng bituin sa kapila ng mundong nakapagitan sa atin. Tuwing Sabado ng umaga, iniisip kita. Hindi ko kasi alam kung saan ka na napunta. Siguro masaya ka, siguro mag-isa ka. Malayo na rin ba ang narating mo, Sinta? Nasaan ang payong mo? Hindi ako sanay magdala ng payong, mabigat at kumakain ng espasyo sa bag mo. Kaya naman, sa tuwing lalabas ako, tanging sarili at mga bagay na mas kailangan ko lang ang dinadala ko. Pauwi na ako mula trabaho. Naiiwan lang akong mag-isa sa kanto. Naghihintay ng jeep na hindi ko alam kung anong oras darating. Ilang beses na rin akong napatingin sa relo ko pero wala pa rin ang jeep na inaabangan ko. Maya-maya, may maliit na patak ng ulan ang dumampi sa balat ko. Parang kiliti ng dahan-dahan. Pero ito atang kiliting
tuluyang babasa ng buong katawan ko. Bigla kong naalala ang payong ko. Kung sana, dinala ko, hindi sana ako mababasa ng ganito. Napabuntong hininga na lang ako nang biglang may lumapit sa akin. Nasaan ang payong mo? Tanong niya. Iniwan ko na. Sagot ko ng mahina. Heto sinong ka sa payong ko? Sabi niya habang hindi ko na tuluyan pang naramdaman ang patak ng ulan sa balat ko. Hindi ako umimik habang pinapayungan niya ako, pero napaisip ako kung hahayaan ko bang masanay ang sarili ko sa payong kung mas makontento akong mag-isa at mabasa, pero alam kong mas kaya ko ang sarili ko. Sabado ng umaga, tuwing Sabado ng umaga, naalala kita, mahilig kang magtimpla ng kape sa tuwina, sabay nating pinapangarap pag-abot ng bituin sa kapila ng mundong nakapagitan sa atin. Tuwing Sabado ng umaga, iniisip kita. Hindi ko kasi alam kung saan ka na napunta. Siguro masaya ka, siguro mag-isa ka. Malayo na rin ba ang narating mo, Sinta? Sugat. May mga sugat na hindi nakikita na nakakalimutan na hindi naagapan. Itong klase ng mga sugat ang mahirap gamutin dahil namanhin na sa sakit ang katawan. May mga sugat na hindi nakikita, nakatago ito sa puso't isipan. Araw-araw lang tinatapunan. Ang mga sugat na ito kapag kumirot, mahirap bigyan ng tamang gamot. Dahil ultimo ang may-ari ng sugat na ito ang siyang nakalimot. Espesyal ka sa akin. Lagi mong sinasabi, espesyal ka sa akin, hindi ko mapigilang kiligin. Sino mo namang hindi matutuwa kung masalitang yon sa iyo nagmumula? Espesyal ka sa akin. Sinasabi mo sa tuwing na lagi kong sinasagot na ikaw rin ay mahalaga. Pero, sa kabila ng magagandang salitang ito, kailangan mo rin kaya sasabihin ang mahal kita. Bulaklak at tsokolate. Hindi ko ipipilit na tanggapin mo ang bulaklak at tsokolating dala ko. Huwag mong pilitin ang sarili, baka nahihiya ka lang sa aking tumanggi. Kahit pa araw ng mga puso, huwag mong piliting ngitian ako. Kung ang nais ko naman, kaibigan, at isang tao lang na makikinig sa iyo. Gustuhin ko mang makinig sa kwento mo. Baka masasaktan lang ako sa sasabihin mo dahil lahat ng masasayang alaala sa ibang tao marahil magmumula. Huwag mo na lang piliting kausapin ako. Lalo pat sa pakiramdam mo, hindi ka pa sigurado at baka sa huli, masasaktan at umasa lang ako. Liwanag. Noong mga panahong ako'y nasa kadiliman, ika'y dumating, ako ay mag-isang nadatnan. Napahinto ko noong ako'y namasdan, di ka makapaniwala sa aking kapalaran. Nag-ingat ka nang ako'y iyong puntahan, inabot mo ang iyong kamay, ako'y nilapitan. Nagsisi ka ba na ako'y iyong iniwan? Hindi ka kasi sa akin makatingin ng tuwiran. Isang malalim na hininga ang binigay ko. Hindi ko alam ang sasabihin ko sa iyo. Wala rin namang akong balak na magpakak totoo. Ilang beses mo na ba akong niloko? Sa tuwing ako'y sumusubok na mag-isa, bigla kang lumalapit. Biglang may munting paalala. Tanong ko sa iyo, seryoso to ba? Alam mo namang ikaw ang sanhi ng aking pagdurusa.